Pagtripang gumawa ng cold t-shirt. Tie-dyed cold t-shirt. Yan. Putik parang sina inanan binantaon na mabasang tayo. Putik. Yan o. Cold t-shirt. Yan guys. Kita nyo naman ng putik. Wala akong magawa. At gumawa ako ng cold t-shirt. And ang dami makapasok sa isip ako na gusto kong gawin. And una kong ginawa yun yung cold t-shirt na yung tie-dye tsaka marker. So, mahirap gawin. So, putik. Actually, ang gagawin ko to dapat rasta ba yun? Rasta cold or yung reggae. Yung yellow, green at tsaka red dapat ganun. Eh wala akong yellow, naubos yung tie-dye ko. Ito na nga yung dalawang tie-dye na ginamit ko, red at tsaka So, nagkamali yung una so as you can see naman, okay, pasensya na yun sa notification ko. So, as you can see naman sa title tsaka sa thumbnail, nagkaroon na ako ng rearset. And shoutout din pala kay Inaki. Yung binilang ko na yung rearset or yung naka-ride ko na. Okay lang. Yan. So, re-reviewin natin yung rearset ko. By the way, so, baka magtatanong sa inyo kung nasa na yung luma ko rearset. Well, nandito lang yung luma ko rearset and medyo bin kong nakaka. Ayan. Pero pwede pa naman ito pa-align. Alignment lang naman talaga to. So, baka benta ko to, for 300, And here's standard rearset, 300. So, yan. Let's move on na talaga sa re-review natin. So, ito na yung rearset. Putik ang bigat. So, mga siguro kalahating kilo ng bigas. Putik. Kada mag-ano ako ng bigat, gagi dinadaan ko na sa bigas ang putik. So, siguro, half kilo, ganun. Yan. So, ito yung rearset. And ito yung specs na rearset ko. So, ang gamit kong tire is, kasama rin tong tire, tsaka yung tube. Well, yung rim tape na stolen, hindi na ano lang pala ni Inaki yun. I mean, pinairam na sa kanya, ay nasama niya bigla. Ayun, so babalik ko rin sa 15, So, may kulang pa ako talaga. Kasi, eto, tama ko ba? Nag-ano sa dropout, baka masira talaga yung dropout ko doon. So, specs nga ng, reset ko is, layer tube, nasa loob, syempre. CST tire, or yung cheng shin tire, yung, tama ko ano ito eh. Ito yata yung, ito yung ordinary CST tire. 2. Ewan ko guys, comment down below, Kasi, sabi dito, 2.2 to. Kung 2.2 ba o 2.3 ba talaga ang CST tire, So, yun. And yung rim niya is Agressor. So, papalitan ko to pagka worn off na or yung bingkong na or may tama na talaga, hindi na talaga maano. So, nando pa rin yung piranha rin ko. So, baka tip ko benta ko muna yung rim, Kasi ito, okay pa naman yung Agressor. So, maganda sa CSP. Malambot siya. Pwede nyo kamayin yung tire. So, kunyari, mag-change kayo ng tube, Yun din. Madali lang talaga siya, So, let's move on. Yung Rayas, ewan ko kay Inaki kung ano to, kasi meron lang siyang letter A. Letter V pala. So, comment down below kung anong brand yun, kasi ito may letter V. So, okay. Nilambutan ko lang kasi tigas-tigas pa yung rotation niya. Ito, smooth na. Yan. So, ang cassette na ito is El Matador,
since nung nag-start ako mag-BMX, yung nalawa ko yung cassette, ito na ang nagustuhan ko. So, ito yung ano niya. So, ang El Matador, meron siyang, bilahan ko nga kasi na-post ko is 12 teeth sa Facebook ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9 teeth siya, guys. Ayan. So, putek. Sa mga, nakakita ng Facebook post ko, 9 teeth po yun hindi po 12 teeth kasi nasabi ko 12 teeth sa mga mag-elma, no? So, ngayon, ito po ay 3 pounds and pakita ko sa inyo yung pounds niya, no? Kung I mean kung anong itsura ng driver niya, no? Ito na. Tanggal ko na yung lock nut, no? Dun sa axle. So, ito na pakita mo sa yung driver. So, ito yung driver. Ayan. Ito yung teeth. Yan yung, kasi yung parang bulaklak. Ayan. And ito naman yung pulse. Ito yung kumakagat dito sa may yan sa loob ng hub. Yung may mga ngipin pa. May kita nyo naman, may mga ngipin, no? So, ito yung loob nun, tsaka yung driver. Ayan. And, binodify ko na to, guys. Dalawang spring to, okay. Wait lang. Tanggalin ko na kaya isang spring ito. Ihiwalay lagi yung spring. So, tanggalin ko. Isang spring. Yan. Ito kasi lumang spring nilagay ko. So, okay. So, ang nakalagay na dito is yung ginawa ko spring. So, baka gumawa din ako ng video next, no? Na kung paano gumawa ng spring ng cassette na mas makapal and di madaling maputol. Tsaka kung paano paingayin ng cassette. Butit nagrasan. Ay, hindi lang masyado kasi dinagrease ko na to. So, yun. And ito pala ay seal bearing. So, bali ilan ng seal bearing? 4. Kasi, dalawa sa hub, dalawa sa cassette. Tama ba? Yup, dalawa sa cassette. Ayan. So, papalit ko na yung driver. So, mahirap din ikabit yung driver. Okay. Hirap. Ayan, okay. Yan na. Gat na. Ay, ayaw pa rin. May umaang. Okay. Ayan, okay na, guys. So, na, nakabit ko na yung driver ulit sa hub. So, syempre, hindi lang to review. Syempre, gusto nyo rin ng sound check ng cassette, no? So, hindi gantong sound check gagawin ko. Syempre, sasalpak ko sa bike. So, before we get into that, balik ko muna itong mga nut. Mga nut. So, balikan ko kayo. So, ito na, guys. Nabalik ko na yung lock nut, no? So, sasalpak na natin siya dun sa bike ko. So, before that, no, explain ko muna sa inyo kung anong pinagkaiba ng big axle tsaka small axle or yung male axle. And, ang male axle, kasi, yun yung 10mm or yung small axle, yung karaniwang ginagamit sa standard bike. Ayan. And yan yung small axle. Ayan yung big axle. So, makikita nyo naman difference. Yung big axle, ito yung karaniwang ginagamit sa panlarong bike. O yung big axle or
14mm na dropout sa bike, no? And itong 10mm is pang 10mm na dropout, like standard bikes, no? Yung Aussie, basta standard siya, guys. So, ayun. So, okay. So, yung nag-message tawag dito si ano yan, si Inaki. So, tinanong ko kasi kung anong brand nung spoke. So, kaya pala siguro may A to. A or V. Kasi wala akong makitang linya sa gitna. So, sabi daw niya, Scrapbikes daw to. So, alright. Scrapbikes. So, ang ganda. Scrapbikes, shit. Whew. So ngayon balikan ko kayo guys pagka sasalpak ko na siya sa bike. So sasalpak ko na siya. So eto na guys, nasalpak ko na yung rear set sa bike. And syempre sa sound check na natin siya. So let's go. So unang gagawin natin is reverse or yung padjak palikod. So, ayun din. Sorry, guys. So, ayun din pala pagka nakakaset, guys. Well, medyo kumakagat siya pag ina-atras niyo siya. So, papakita ko sa inyo. Pa-atras to, guys, As yun, wala. Wala nag-lock ata. So, ayan. Ayan, guys, nakikita nyo. Ayan. So, ayaw. Bakit ganun? Ayan. Nakikita nyo naman, di ba? Ayan. So, parang, di ba, pag nag-fakey, ang mga nakakaset, pinapadjak nila sa patalikod. Hindi katulad ng free coaster. Kasi ang free coaster, iba ang ano niya sa axle. So, dadagdagan ko ito ng patok. Kailang. Para di sumayat sa lapag. Ayan, guys. So, wala. Ayan. Ito na. Papadjak mo na siya, guys. So, padjak lang yan, guys. Rereviewhin. By the way, guys, ulitin ko modified yung spring neto kaya medyo maingay-ingay. Lahat nag-grease na. So, sasamahan ko ng papadjak pa talikod. So, ayun lang yung pagpadjak na normal. And tatry ko siyang i-full speed na talaga. So, dadagdagan ko pa ng isang patong para para di siya kasi syempre magwiwigil. May tendency tumama sa So, full speed. So, ayun yung yung El Matador or yung Rearset na binili ko, review. And nga pala guys, pag nakakaset na kayo,
sa mga naka-standard ko lang dyan na, or yung like me na, may big axle dropout na kayo, pero nilalagyan nyo lang, nakalagay pala is standard or small axle, no? So, pag naka-cassette na kayo, mabilisan na kayo makakapunta sa spot. And smooth ang drive na ito, guys. Yeah. So, ang pinakamaganda, huwag niyong bibilin yung 12 teeth kung gusto niyong mga mabilisang padyakan, no? And, ayan pa lang yung 3 fouls. Well, yung 6 fouls talagang maingay. So, pag nagkita kami sa papa-sound check namin, or kaya lahat kaming mga nakakaset sa sound check namin mga bike namin. So, bibideo ko yun. So, ayan guys. So, thanks for watching and stay tuned lang kayo guys sa channel ko dahil baka gumawa ako ng video, no? How to modify yung cassette or paano paingayin. And next video is paano gumawa ng spring or ano. So, yung ginagawa ko spring is nagbebenta ako 70 isa and package 150. Package means may kasama ng pakabit at linis, no? Para umingay yung hubs, yung cassette hub. So, see you guys next video and peace!